Bulan. Murag bulan mo dito. Murag besok ko. Murag besok ka. Go lagi siya na diri. Touch. Like duduk ni lihat. Yawan aku touch. English ke English. Lah di ko balik na di ko dia Di ko dia. Macam ni kita napakaganda dito mga idol, yung natural world dito sa Kuwait. Yan, dito yung mga magandang galaan mga idol. Kung mag-day off kayo, kung may free time kayo, yan. Yan, makikita natin dito ang lahat ng mga magandang tanawin. Yan, may durian sa Naul, may durian, napakasarap dito mga idol. I want you right here in the world. Being with you all alone, it's like a dream come true. A dream come true. Oh my God! Wow! Napakalaking isda. May galaan pala sa ilalim. May naka-elevator pa rin. May elevator. Napakalaking isda. May huni ng mga langgam. Yan. Oh. Ano pa dito idol? Ano yan? Ano eh? Yun. May tamsi. May tamsi yung idol. Yan. Alam nyo idol, may kamukha ako dito. Tara, tingnan natin. Yan. Yan ang kamukha ko idol. Yan. Yan, kamukha ko. Yan. May kamukha pala ako dito. Yan. Tara, tingnan natin yung napakaganda yung... Ano? Nakakamiss mga idol, mga ano ng mga hood, ng mga, anong tawag dito, yung honey. Yan. Ganito nandire ako na yung panganlan kay taga-bukid mo ko ako na yung panganlan nandire ng mga animals kani bagwa kani siya mo ni bagwa pa kani siya mo ni bagwa then kani mo ni gangsa sa mga kani siya tulak ng Tuh ako ganun. galing din sa tingnan nih It's a flamingo.
kita parihar kang tanan kalabira. Oh, lipat body and mind. Nasan mo ito kalabira yung mga resulta? Thank you, Cultural Center. And thank you for watching. See you next time for